nino kanu ako. At karang may iwan, sasabihan na rin kariwa, kikitay man mga niya. Sasabihan na naman ni kariwa, kikitay Elias. Sasabihan na naman ni kariwa pa, kinmer kakano karing propeta. At nga nang kinikang Jesus karing alaganda. Dapat ikayo, keng palagayo, nino ako. Ika ang Kristo nga ng Pedro. Ewan na nito, pinabili na karera, tingero pa niya ganiti, nalituman. Pigmula na lang ni Jesus, di kaya nalagan, nga na sukat siyang dumanan kasakitan, inganap na ning tao. Isakwil dari makatuwa na ning palen, di papuntok ning sacerdote at ning espiritu. Papatero, dapat tingkat lumaldo, sundiyang din. Malino ng sinabi karena iti. Kanito, kaya manineng Pedro Jesus kanigalagan, at tinuto niya, king sinabi na, dapat inarapan ng Jesus di kanagalagan na at nga sebyana ni Pedro, nga na dumayo ka kanato sa tanas. Inisipan mo, ekin Diyos, nunekin ka. Pero kita na ng Jesus kaya, ning nakal na tao ng mong alagad na. Nung bisa yung kuki kanakong indinuman, nga nakarema. Payadyanaw in kayang sarili, pusahan in kayang nus at tukiyang karama. Uling indinumang maglasang sakit kingyera, apating iti. At hindi namang kabatingan king Piero, king ulit at king uli na ning bayan, abalita, akit iti. Kanugrang bagat, imaya pabalita ni Ginoo. Ang inanumaning akibat akong naninimutan, kailangan po ni Suriat Kata, ni kaya sarili. Meron niyang utang na makailangan mamanyuri, karing kaya sarili. Nano niya po wari, utang, simpliya, gana, ninggino, para kayo, nino, ako. Nino ako para kayo. Simpliya, utang. Ano yung mga kailangan niya mamanyuin in sarili. Uling, apakibat na kaya mayan, ingita mo, kilala kaya, ingino. Really know who Jesus is, paano kaya, kilala me, ingino. Balik mo, kalay karanasan lang, Indian, talagang ako matagpong tao ko, kasi siguro kayo minsan, akasalubong pero, kaya ingit na yung pero makasyon. At sabihan na kayo, oy, tatandaan mo pa, oy, kakilala mo pa. Kaya, karanasan ka na. Kaya natin po, may isang si Bayo po, kapag hindi natin kapama, kilala mo pa. No? Kesa yung pero 50 years, hindi ka makakaliyan ng asawa. Siyempre, ikaw naman po, may respeto, may kaya. Kaya ako, katandaan na lang yun. Ay, huwag kumustahan ka. Huwag kay isipan. Balik ko yan si Ingrid. Nanay sila kayo. May bago ng nanay na kayo. Kapag ako, kakaya siya. Kumustahan po ako. Kailan po ako. Siyempre ko kaya hindi kayo. Wala ko kaya akala. Kaya ako, mas masakit ka meron. Ilang ka na. Oy, ako, katandaan mo pa, anak. Muwarin na ka, binigyan yung po. Hindi ko malagot, kanang meron ka, binigyan na, sige, ang malaki, yung level, o yan ang mano ka, yan ko na yan, katandaan ka, yan ko yan, siya ka. Oy, binigyan yung po, hindi ko malagot. Pero hindi mo nakakalalasan ka. Pero bakit
na yung kinatamang pamangilala at pamabalo na regalo eh naman po manatili. Manatili. Magdapat mamalingwan ka na ng saktan. Isaktan po at ulang bagay ng pamangilala. Pamabalo. There are three things to develop any relationship. Kaya kung pamag-aguyod kita ng pamang-relasyon at ulang bagay rin kailangan. There are three things that are really needed to develop a better relationship. Tingatlong bagay na kailangan at ini, baloy naman po siguro, ulit na kaltang papakindayan tingin. There are three things that would develop a better relationship. Yung mga nanong, ikat ang relasyon, kaya kayang kakaguyod at kapaunan. Mumuna, siyempre, ipamanatiling akatayawe ay kakatagpo. O yan, ingleto, kasangkan, magkanita, lalo na yung kapabang ingleto na tao. Akatayawe eh, akatagpo eh. Kuling iniyaw naman panekayawe, ikoreka. Alam ba mo nung iyakapit, hindi mo nung manakatayawe. Abado mo ay tsuro, pero ay huwag kinanda. Akatagpo mo. Nangyayari mahalaga sa kapta ng pangmagtaguyod ng merong relasyon bagay ng akatagpo at akatayawe. That's one. Nalikadwa. Ating kayong manatiling komunikasyon. There's a constant communication with one another. Nagyang pakanawag mo lang na ikakapangamalan mo kingye. Kinukaringan mo ng lugar. Kinukaringan mo ng bansa. But you continuously manatili mong ikemong papakiyunayan, manatili king komunikasyon. Ausan mo lang, paksabihan mo lang, text mo lang, may pagkakdan, itang kaya kayong papapaninatan nyo, yung papapaninatan nyo, kung lang mo, kung makalimuan. There should be a constant communication. We think kailangan constant communication. Because if you do not communicate, kaya Peter niya sa mga kaya namin sasabi, kaya nang maglambat kita na ng pamiyabe. Magyang pamiyabe na. Pero eto man isasabi, oo. Delikado ito. So there should always be a constant communication. Kung ang ating pamanatiling akatayabe at ating constant communication, kanina matidevelop in friendship, in pamikaluran. Kasi pareho kayabe, pareho kakakasabi. At kareta, lalo na, yung yaman ng naya ang kasabi, amapuklat yan ang sarili, ay yamin, hindi ka kakanikang BFF, best friends forever. Yayagamot na ang nakakasabi, ngunit napupulat ngunit iket ang sarili. Makanita, wala na kailangan. Pero ating pong medong pambagay, nanunod ka rin, maging ganap ang pamangilala. Maging ganap ang pamangilala. King Bernard, King Meto, at nanay ta, Potang maging meto na kayo. When you begin to walk in the shoes of the other, potang lumakad na ka, kingyena, nilingketang nakakayarin. Maging meto na kayo. O yan hindi, pamiyasawa, bibigit na ipamikakuran. Maging meto na kayo. Indiana, ma-Indiano. Your life becomes His life. Maging meron kayong mubiye. Miyong naya e kayong kabod miyate, kayong kabod misasabi, nune, Indiano, Indiana. Nung namin keta, kaya, nung namin kaya, keta, maging meron na kayo mo. King kaming hawaan,
o king kakaluluwan, king sakit o kapaldanan, ang ating pikawan niya na kayo ding kamatayan. You become one. Yang nga naning ito, ing piyarin ng Diyos, sa sukat pikawan niya ng tao, nalanganin ng wang ana, nune, maging meto na lang. They become one. Meto na kayo, Indiana, maging biyero. Ini po, kanadiyay ka, kaya katama, kaya relasyon na aking kapulin. Nungkot na nata, nino ako para eka. Nino ako para eka. Laway niyo po eka at nagpagi, nung matino kaya kayo. Mumuna, makita po kayo, kaya nga po gino. Akakaya kayo, inakapino. Are you in constant relation with God? Akakaya kayo, akakatagpume. Baka natin may gusto sa akin kala niya ako nung yan ka naman makitagpo. Era ka naman sisig ba? At kaya nagpapakiyugnayan ko kaya, maging maalala niya at nagpapakiyugnayan ko. Buka rin, king kapamilatanan ng pamanagap ko, king banal, ako mo niya. Sasabihan ka namin, maniwala ka, king ako ito. Wala na ka man dapat, nanabinin ang ganong pamamasa. Kapag ka maniwala, ala na magagawa. May nga rin ko na natin tamang pamagilaan. Sabihan ka, President Marcos, kilala yan. Dahil pakita ka, kilala tayo. Pero dapat ka rin. Pero di ka relasyon ng Presidente Marcos, kanino pa ba mga sa opisya, kilala ka na po. Pero, kita pa magkikilala, Kaya kita mo naman, kita, dito ako, para kayo. Pagka may kakilala, ingin ako ng makitagpo. Pagka may kakilala, ingin ako ng makipag-ugnayan. Kanya binigay mo po naman. Umikutan ka. Palume, hindi no. Pinalame, hindi no. So you make sa inyo. Bakit ang pula? Ikapaglataan kaya ng pamangipa. Bakit pag-unayan siya? Ikapaglataan kaya ng pamanagap. Ikayang katawan. Ikapaglataan nyo. Manakili kang makatayin kaya. Nanti kaya makasaka. Tingnan naman po. Nirinang lang ka ng tasa. Ikapaglataan ng pamanagap. Ikayang katawan at tayo. Kunin niya mismo sinabi. Hindi naman naman, hindi ka namin katawan ng minum, hindi ka namin dahil. Hindi ka biyay na namin ka. Kung malala naman kanina, kung matapad na makikagpuro, hindi kaya kawan na ni kaya biyay. Kadwa, makipagkalagitan ka, kaya namin minum. Makisali ka, kaya namin minum. Hindi kaya mapapanalangin. Aldodo, manalangin ka, mamadila. Do you constantly pray? Do you constantly communicate with God? Yang ito masimple mong bagay bayo ka matutod, bayo ka kagising mo. At yung dulwal ang mamatagi ka rin dati mo, anting panalangin ginamit. Do you constantly pray and communicate with God? Kita, maluto ko, may ngaral, mga naman makakis na akin, mga naman mahalangin, at tatlo, at hindi po yung sasabihan na bigyan na ang ibangke. Na ipapakilala ka ang hindi, abot na nakakayanin, abot na nakakasabi, ngunit na, intuntun tao, igbakas ng beranan ng Vienna. Imakibakis ka, king Gino, maging meron ka, king Gino. Yang ating sinabi kaya katago, hindi naman nanabisang tungi ka naman, payalanay kayang sarili, at krusa natin, in krus na, at tuki niya,
Pedro ay right niya dito, namayaw siya sa taas. Ayun, isa, ayun, malyari kayo. Ayun na, kaya ka na malyari kayo. He doesn't want to be one with Jesus. Narimisa talagang makakilala at makipagsagmeto Panginoon. Payalan may kaya ang sarili, pustakan may ang krus mo at tuking maya. Tuking at ipas. Nigdin, kikyan ng Indiana, maging Indiana naman. Makimatis ka, Panginoon. Hindi sabihin ka, iwagi naman ito naman po. O taga-tuloy ka doon niya sa akin. Talagang malagdag doon niya. Nakakawara ng liwagis. Nakakawara ng liwagis. May dalawang malambat ng piyade. Kaya kaya mo naman, kaya ako. Malambat tayo nakakayamin din. Malambat na ako aking sabi kayo. Kayo doon ang kaya ka. Yung makiwagis na kayo. Bilang panahon mo, ano yung nilulus talagang ekakilala, hindi ang Yesu Cristo, ala na kaliwa, o may Virgen Maria. At hindi may yakit lalo-lalo na, kanyang ingindu, makatalakad siya, hinlalo na ng Diyos. Uling kilala ng Virgen ng Diyos. Kilala ng Virgen ng anak na. May kakalagad siya, lalo na ng Diyos. Pinggam na at kinamol ng Virgen Maria, ang kasakitan at kamatayan na ng anak, uling kilala balunin at balunin ng Diyos. Na makatalagad siya. Pinipit mo, tepanan, at pinipit mo si Kalunod. Kaya hindi nalulang yung kabatad, yung Kalunod ang panagkat kaya katamo, mingguling mo ngayon. Sasabihan yung kasibayo kaya katamo, ng Ginoo, yung meron asimpleng total. Para kayo, Nino, saan po, sulihan lalaki kayo ng sarili, at yung tao ipagkita, huwag ito, kilala na ka. Ito, in Cristo, ingalak ng Diyos. Kanya panero, makita ko, panero makisabi, at pakiyamutan ko, makiwagis. Talagat lang ngayon yung nangyari tayo sa asapunan tayo. Iriyan mo ni kapananahan ng Kristo Ginoo. Ginoo, manatili niyo kaya kayo man. Iriyan ka yung puso yun. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos na. Kuya, may dapat patuloy din pasalamatan at maraming naman karinig pa. Diyos, inalang at puso ay bayan. Kapag nataling Yesu Kristo Ginoo, kapag nataling kayo pangabay, ibay kaming pasibayan. Kingayang pangitasa, may tapos kaming kasalanan.
Kapangyarihan Panginoon ng Bebe, bangon kami, India natin, at ipapagbalik ng India at ligay. Lubog kami, India rin, ba't mo? Urinig, kailangan kami sa Banangel, Uriyan naman, at kikaraming tula, na inang magkanta. Ginoo, Pagpagtanggap kayo, dapat nagis na yung amano mo, kumayan na ako. hingalaman tayong Kristo'y sansat na kakasana ang gating biye, alanak na. Amen. Panalangin kay Bebe Dolorosa.
Alapang di mapipigil na minyan ingkern ng pasokan at papamilan, ingkern ng perpetuisan. Ngayon mo para sosyal ni ingkern ng bigay, o ingkern ng ingkern ng anak, lalapit kayo ito, bang parang ingkern ng pasokan, king oras na, king kagipigan. King babayan ni pupusan ng kintiyan, ay awang ni naabayan kami, maaari sa amin na ekewan pinipili, king dusang daralanan. Nung maanahan ng melaking mga dalawan, nalaking busa ni kumbe at sakit, habang madalang kay inarang makapakot ni Diyos. Ipapalo kaya kami, ingkern at sikarado, bang kawamis mo, ayaw huwing ipabayad ang daralanan. O Birheng Dolorosa, itulong kaming takalan niya, inganak mo makapakot ng Diyos, bang lubos ni kalipasal, na inganak mo, di pasakitan niya, pauliling pangkasalan niya. Kalimwang tingulong kalimpiang mata, mawasaman inglude, babaan kalimpiang. Manatili kasama katagal sipiti, king barawas ingyen. Bahayaw paning, digsamlang kasakitan, at leyakan na ingyen. Ingin mong sinan, ibiyag mo niya, king kapaglatala ulit, ni anak mo, ang mabibigyan mga kaibigan, di ka na respect, meron mo ring Panginoon, manggang kinalalaman. Amen. Ating pinumanatili ang kaibigan, ating Diyos sa may paling puto, king pamanilan na ng Birheng Dolorosa, benedisyon natin, king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. Meron ang kaibigan ng Panginoon.